So mga ka-idol atong kumustahon ang atong mga ka-idol ha. 6 weeks old last week mga ka-idol. Kung unsa na lang forma karon mga ka-idol. So karon mga ka-idol 7 weeks old na sila mga ka-idol. So pakita ang mga ka-idol sa atong mga ka-idol. Kumustahon na to mga ka-idol. Ang 6 weeks old last week nga karon mga ka-idol is 7 weeks na sila mga ka-idol. So available na sila mga ka-idol ha. Isa to mga ganahan mga ka-idol, message lang mo sa ato ang blue up mga ka-idol, ato ang red up o sa ato ang black up. So mao na sila ang 6 weeks mga ka-idol last week. Kaya alagang atubi mo sila mga ka-idol. Karon 7 weeks na sila. Update kayo mga ka-idol. Naarapod sa yellow basket mga ka-idol ha. Sa atubi mga ka-idol o ganahan mo sa atubi mga ka-idol. So para maingon ani sa inyo ang mga alaga mga ka-idol ba. So happy farming sa inyo mga ka-idol. O salamat sa putan na mga ka-idol.